Hi! My name is Isaac. So, ito ang papakita ko sa inyo ngayon ay kung paano ayusin ang bed natin. So, what are the materials? Our bare hands at ang ating sarili, pati din ang ating bed. So, let's tidy up. So, first, ito ang mga pillow natin at tanggalin mo muna natin dito at ilipat natin dito. Pati din ang blanket. So, first, ito ang bed sheet. Makalat, di ba? Kaya ayusin natin ito, or we call it tidy up. Here. After tidying this up, now, first, we put our blanket. So here are the blanket. So first, para maayos ang ating pag-fold nito is, like, pagpagan muna natin siya. After pagpagpag, yan natin dito sa bed, tapos, ayusin muna natin siya, tapos, ito, i-fold na natin siya into some squares, or until mag-shape siya na nagpatong-patong. After this fold, second fold, listen muna natin. Yeah. There. Ayos na natin as ang first fold. Ito naman second fold. Now, spread din natin ang mga hindi magandang kulot. Yan. Or girdles. There we go. After this, ganito na natin siya. Yan, maayos na. Tapos ito naman mga pillow sheets or yung mga cover ng pillow. Ayusin natin ang pillow in a reprimand way na ito yung gumanda. Yan. Now, i-form natin siya in anywhere we wanted, pero dapat maayos. Kunwari, nandito yung ating pillow at dito tayo nahiga. So, there. Nandiyan na siya. So, doon sa other pillows natin, gawin natin yung parang sa una. Tidy up natin. Ganito. Yan. Tapos, pagpatong natin. I-check natin muna. Yan. Hindi makalat-kalat. Tapos, yan. Ito. Yan. Natapos na natin ang pillows. Tapos, ito gawin natin. Ito ang blanket, di ba? Kaya, ang gawin na lang natin, lagay na lang natin dito or dito sa pinakadulo. So, let's talk about safety precautions when fixing your bed. Huwag nyo kalimutan na lagi turn off ang mga electrical wirings na kunwari ay lampara or ang electric fan. So, always tanggalin ang saksakan or kung may switch siya, i-turn off nyo lang. At pati din ng ilaw, huwag nyo siyang iwanan kasi it can also cause madaming electrical bills. So, dapat din huwag ka magmadali at mag-tidy up ka lang. Okay lang yan. Para pag gusto matutulog ka na, wala ka nang aayusin pa. Sarap tulog, di ba? Yan. Goodbye. So, see you next time and I hope maganda ang natutunan mo ngayong araw.